Yun, good morning mga katoy. So yun mga katoy, kusunduin natin si Bayo. Punta tayo ng Kapas Tarlac Shrine. 2 hours later. Yan, yung mga bayo ko tsaka yung ate ko mga katoy, si Ate Banji. Pumasyal kami dito mga katoy sa Kapas Tarlac Shrine. Yan, si Bayo, Kuya Kokoy, tsaka si Ate Ninit. Hawakan mo yung puno, Ate Ninit. Ginagawa mo para di ka manuno. Daling ko kayo mga katoy doon sa ipasyal ko kayo doon sa may mismong sentro ng shrine. Doon, banda yun mga katoy. Dito yung daan mga katoy, pag ganun, paikot. Let's go mga katoy! Medyo magalaw lang mga katoy, paingsin siya na. Yan dapat dyan. Wow, ang ganda oh. Ang ganda, ang luwang pala nito. Oh. Magalaw nga lang mga katoy. Hoy, tayo nyo ko. Ano to? Ah, yung mga sinauna. Na ano yan mga katoy oh? Yung mga sinaunang train to mga katoy oh. Dito pala yung pinaka-museo nya. Ang dami na mamasyal mga katoy oh. Nagpi-picture taking. Wow, ang ganda naman dito. So yan mga katoy yung yung shrine mismo, yung main. Tarlac din ako eh. O yung mga bago kasama ko Maniling. Eh, Filipino-American Memorial. Yung dito nag-umpisa yung Death March. Dyan daw mga katoy. Hanggang sa Dinalpian ba? Dyan nagsimula. Oh, ayun sa alamat. What? Hindi pa ako naipapanganak, nagkaroon na ng World War II. Dito nag-umpisa yung Death March hanggang Dinalpian Bataan. Yung mga guerrilla. Ito yan, dyan mismo? Yan? Dito. Kapas Tarlac. Yung mismong shrine na yan, kuya? Dito nag-umpisa yung Death March ng World War II. Ayun. Yung mga guerrilla pinagmarcha mula Tarlac, ay Kapas Tarlac. Dito mula dito? Oo, mula hanggang Dinalpian Bataan. Oh, layo pala. Ito yung Death March oh. Eh, mga tayo. Filipino-American Memorial. Ayun, iikot namin kayo mga tayo. Yun, pwede rin palang mag-picnic dyan. O pwede nga, may mga picnic dito no. Mga tayo, tayo. Iikot ko kayo. Ayun mga tayo. Ayun mga tayo, yung mismong main ng shrine ng Kapas Tarlac. Ayan. Ganda. Kung papasyal kayo ito mga tayo. Ganda, pwede rin kayo magdala ng pagkain pala rin. Pwede magdala ng pagkain pala yaw, Pipicture sila sa ate. Uy, andun na yung dalawa. Pipicture na rin. Yun o. Sana all may kasama. Ayun, doon yung entrance mga katayo. Bali, bawal dumaan dito. So, iikot doon mga katayo sa may paganon. Yun. So si mga tayo, si ate Ninit yun oh. Yung nakapula. Dito gumagana yung cellphone niya mga tayo, ayaw mag video. Kasi may may third eye. Dito daw sa pinaghahawakan na hindi niya nakikita. Ang ganda pala rito. Pasyalan talaga no. Ito yung tour guide namin mga tayo. Tour guide. Ano ulit yung kuya yung kalaman mo dito? World War II. Pinag-marcha mula dito sa Kapas Shrine hanggang doon sa Dinalpian Bataan. Grabe. Talagang pinahirapan? Iinom, walang pagkain. Maraming nangamatay. Pinahirapan talaga. Pinahirapan talaga ng mga Japanese soldier yung mga yon, kalaban nila. Na nagmarcha daw noon dito. Grabe. Biro mo lang Dinalpian. Siya, di ba si Uncle Bistre, Juan? Dinalpian, Bataan ba naman? Sus. Dinalpian Bataan. Mula dito sa Kapas. Sus Maria. Ay, mula dito hanggang Dinalpian. Doon sa may Kalayaan, di ba? Doon yung mga kwento sa may Dinalpian Junction, yung mga gano'n. Grabe pala yung tiyanim dito. Oh. 31,000 na puno. Ayun oh. American soldier who were in the
Oh, sus. Military shrine. Yun. Okay. And died. Pinagsama-sama nung ano pala to, yung Yung mga project matay ng na mga galing. military. Sige, waward to nga. Sabi ko sa'yo, ayaw maniwala eh. Ayan o, mga yan pala yung... LMP ba oh? Philippine Veterans American Organization. Ayun yun, yung PIBA. Philippine Veterans American Organization. Ayun. Oh, diyan ka dyan. So wala tayong alam mga katoy sa ganito. Bata pa kasi si Kuya kahit pa paano may edad na to, kaya medyo inabot-abot. Kuya, ano yung pagkakaalam mo sa ano nito? Ano yung nalalaman mo rin? sa kapas sa rain kung ano yun. Malay ko. Yun lang. Layuan lang. Ano lang ako napunta rito. Oh. Yung paigpit sila sa mga ano ng ITF oh. May physical social distancing din. Bawat puno may number. Mamate, may libre pang puno to eh. Sino pa yung mga pwede mag-date? Available pa, dahil pang mga ano, table. Ginagawa mo. Oh, yung dalawa sana all. Ganda rito mga tayo. Pasyalan talaga na mag-irog. Alam mo yung pinsan namin na ay dito ko na Doon may nagpo-photoshoot doon mga tayo. veteran. Yung ibaw. Dati ang tumatanggap noon. Eh mga tayo, ang ganda rito mga tayo. Oh, yan. Yan ang bantayog ng Kapas Shrine. Tarlac Kapas Shrine. Grabe, layo pala no. Ito pa lang kung pagmarchahin ka dito, oh, tapos nakapaka, sigurado hihingaling ka na eh. Papalabas pa lang ng gate mo to eh. Yung pa kaya. Tingnan mo yung mga kontra, yung mga ito yung mga naman yung sa nakalagay yung mga naman ito. Yun pa kaya yung hanggang Dinalupian Bataan? Ikaw mo yung kundo no, yung historical kundo, yung historical. Ah, dito yung mga namatay? Oh, yun yung mga namatay, yung mga namatay. Ay, punta natin mga tayo, yung mga namatay daw. Dito mga tayo. Ano kaya nakasulat dito? Wall of the Heroes Memorial. Ayun. Dito pala nakalagay mga tayo. Ano? Ay, medyo malabo mga tayo. Yun, Distribute of Filipino Heroes World War II. Ano ba to? Medyo nakakasilaw mga tayo. Ganda ng ano dito. Oh. Yung bantayog pala yun. Oh. Yan. Diyos sa manalangit na sana yung mga kaluluwa ng mga namatay dito mga kabayan natin. Ate, dito tayo sa ano Kapas Tarlac Shrine. Ikot ko pa yun dito mga ate, sa mga ate. Kasama ko si ano mga ate, si Ate Ninit, si Ate Banji, tsaka si Bayaw Kukoy, Bayaw Kuya Ulan. Mga ate, ikot ko kayo mga ate. Grabe yan, may mga namatay na ano, Yung mga pangalan nila. naghirap sa kalupitan ng mga hapon dati. Wala at aming kapili doon, tingnan mo. Tingnan mo, baka may kapilido ka dyan. May lolo mo, yaw. 80. Wala Walang atsuela. Best friend nyo pala yung ano, Ostra na to eh. yung mga hapon dati. Ito na eh. At yan sa naman yung mga yan. Magaling siguro magkasama yung lolo nyo. Sinulog nga yung bahay nila tatay noon eh. Ay, sinunog ba? Oh no! Matindi talaga pala yung mga hapon dati. Atasan Balaho, Bahalon, Itoy, Baldonado. Oh, pati may mga babae rin pala, ano? Oh, walang patawad na pinatay sa kahirapan. So, the past is the past na yun mga toy. Kung ano nakaraan na yun. Ano na lang to, mga alaala natin.
Laki. Ang mga perme yung mga... Meron ba? Dami yun. May Bermejo? Hindi nga. Oh, ito. Mga katsoy, meron pala tayong kapililo dito. May bayani rin pala tayong namatay nung World War II. Oh no! Hindi nga. Ito, perme oh. Ang dami nila oh. Oh, hindi. Ay, sus. Ina. Tingnan nga. Niloloko. Ay, oo nga. May katsoy, meron palang Bermejo. May mga pinsan din pala akong hero namatay noon. Oh no! Ayun, oh. Meron nga ano. Termoines. Mga si lolo na yun, no? Meron nga sana sila sumalangit na yung kaluluwa nila lolo ko ah. May lolo pala akong mga hero pang namatay sa ano? World War II yung mga dead marks. World War II. Lantin natin yung sa nanay ko pala. Si. Ito. Si. Yan, kasi tingnan natin. Ano ito, Cha? Ayun, mga kampo, karinga. Ito na ito, Cha. Ito. Wala ata sa nanay ko. Saring lang naman, wala. Kasi si nanay taga Iloilo yun eh. Marang. Malapit-lapit kasi dito eh. Manila lang, tapos Bicol. Ito, wala oh. Cross ang dami. Ito yung char na oh. Char. Ah, dito siya mga tsara. Char. Tsara lang, tsara. Ito, Chang. Yan Ito no. wala no, charing lang naman. Charbit wala na. Permeo meron. Bermeo mayroon. At si Wila wala. Wala nga, hinahanap ko eh. Ay ano, si Monte. Tingnan natin mga ito eh. Yung mga kapili dito, mga bayaw ko. Meron pala ako ditong ano, lolo nung pinahirapan ng mga hapon ah. Nakita ko mga ito yung lolo ko. Hero pala nung nakaraang mga henerasyon. Simbolo ng paghihirap nila. Charlo Monty. Dito. Monty, Marciano, ang dami talaga pinahirapan. Sus Marius. Merkado, ang dami rin. Ito. Wala si Bayaw. Montalban. Montemayor. Wala. Ay, Monte. Ang dami rin mga ito. Yung ano ni Bayaw. Monte. Yan o. Ang dami rin pala. Dami niyang mga lolo rin na ano, pinsan na pinahirapan din at pinatay. Oh no! Wala naman siguro milyon. Sana hindi naman umabot. May mga nakaligtas kaya pat. Grabe, ang dami. Kasi, uwi na tayo mga toy. Salamat ulit sa pagsama mga toy. Iniwanan na ako ng mga bayaw ko. Yun, thank you. So abangan nyo mga kayo bukas siguro o sa susunod na araw kung makapag-fishing adventures tayo dito ulit. Thank you.